Doon ako sa Smugglers Ridge. And yung sign road, minibus 82. Good morning. It's windy Sunday. Sana hindi uulan. Doon ang area na lakad ko. Punta ko ng Smugglers Ridge, Shingmun Country Park. Ayan. Doon yung Needle Hill, you know. Hindi ko pa nabalikan yan. Someday balikan ko pag hindi na mainit. Ayan. Pwede dyan. Dito muna ako sa trail. Medyo shortcut pa ito. Malinis yung barbecuean dito, kaso may mga unggoy. Tinuturo doon. Shingmun Relics doon. Ayan. Picnic site din dito. Maclehos Trail Section 6. I am here heading up to Smugglers Ridge and then heading to Kam Shan Country Park. There you go. Ayan, a damaged tunnel. Ito yung tunnel. Pero nasira na. Ayan. Ito siya. May steps dito. Steps. Paakyat doon sa taas. Ayan. Air vent of the tunnel. Ito siya. This is the air vent of the tunnel. There you go. Okay. What's this too? This is the tunnel exit. Regent Street left and then the Shaftesbury Avenue. Ayan. Over there. And then the other side is here. These are the exit. Yung nakita ko sa baba. Okay. Continue my trail heading up. And here's another tunnel here. The exit of the Shaftesbury Avenue. Yan. Maputik sa loob. Shaftesbury Avenue. Side of the Shaftesbury Avenue exit. This is the tunnel exit Charing Cross. Oh, matubig. We'll see. Golden Hill L100. The view of Shingmun Reservoir. Oo nga yun, oh. Yun. Puno na. Maganda na. Puno. Ayan, oh. Ayan, ito na yung Artillery Observation Post. Ayan. Ayan. Kasi hindi siya basa, oh. Baka may nang iwan ng pinag-inuman, oh. Ayan siya. Heading up to Smugglers Ridge Peak. Ayan yung Shingmun Interchange. Ayan yung Shingmun Reservoir. And then the Needle Hill. Ayan. Part of Shatin. Over there. And then still heading up to the trigonometrical of Smugglers Ridge Peak. Yan, dyan banda yung Kam Shan. Golden Hill. The overlooking view. Wow. Tanaw na tanaw dito yung banda ng airport. Yan yung Chunwan view. Wow. Try ko nga mag-drone ulit dito. Lantau Island, Chingy, that's the Stone Cutters Bridge. Ayun yung Chingy Peak. So heading to Golden Hill. May magandang viewing spot pala dito, oh. Wow.
Tanaw o yung Golden Hill Kam Shan County Park. Ayan. Ito yun, galing ka sa Shingmun, ito yung daanan. Ayan, ayan, so galing ako dyan sa taas. Ayan, para mas malapit. Maklibos Trail 122. I see. Ito pala, dito na ako. Tapos ayan oh, paakyat pala. So ayan, galing na ako dyan sa taas. Yung paakyat typo, dito ako, may tao doon oh, pahinga sana ako. So follow lang itong Shikli Pie Street sa baba. Ayan, so may daanan dito. Saan kaya ito pupunta? Waterworks. Shikli Pie Street 1/3. Meron pa doon sa baba. Kam Shan County Park, Golden Hill Road. Ayan, Golden Hill Road. Ayan, dito na. May tambayan ako. Malinis dito ah. Yan, sa taas pa yung Golden Hill oh. Yan pa yung steps pakyat. Yan, I'm almost there. Top of Golden Hill. Yahoo! Golden Hill 1902. Oh, lala. Ito siya oh. Oh. Golden Hill. I made it. Here. May camera, may CCTV. Ah, ito yung isang daanan oh. Diyan ako ata bababa mamaya. Okay. Ayan. So galing ako dyan sa Smugglers Ridge. Pero hindi ko tinuloy hanggang dito. May isang daanan doon. Bumaba ako doon. Maganda kasi yung trail. Ayan. The overlooking view. Needle Hill. This is the part of Huaychong. And at the back of the Smugglers Ridge is the reservoir Shingmun. Okay, Golden Hill finally. Ayan, grabe yung hangin oh. Inaantay ko kung pwede akong makapag-drone. I can't wait. It's too strong wind here on top of Golden Hill. Typhoon 1, but it's sunny. The weather is good. Heading this way. What is this? May ulan na doon. Ay, wag ka munang pupunta dito. Diyan ka muna ulan. Stay put there. Move while the rain is not coming here. So andito na ako. Ito yung kulungan ng mga onggoy. Ayan, takot ako kumain, baka biglang may dumampot sa aking kakainin. Okay, Kam Shan County Park. Family walk pala. Ito yung Golden Hill Road. Galing ako dyan sa taas, sa Golden Hill Peak. Dyan. So, doon na ako. Sa Kowloon Reservoir.
kumain muna ako habang walang mga unggoy. Ayan yung mga signboard. So sa taas niya is sa Shiklipoy at saka Kowloon Reception Reserva. I've been there before. Ayan. So ito yung bahay nila. And this is it, the Kowloon Reserva. Sayang umulan. I cannot fly my drone over here. Kam Shan tree walk. Hey, sana hindi mahulog yung anak mo. Tubig pa naman sa baba. Ayan, at dito na ako nag-end from Smugglers Ridge to Golden Hill Peak. Ayan, dito na sa Kam Shan Country Park. Ayan, tawid ako sa kabila. Doon ang sakayan. Sakto, yun yung bus. Arat na.